Ketchup! This is Renz Jr. Welcome to my YouTube channel. Yay! So ngayon mga guys ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Premiere gamit ang Android phone. Kasi guys, yung una ay hindi ko talaga alam kung paano gagamitin yung Premiere, kung paano gumawa ng Premiere. So ayun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, come on! Ketchup! This is Renz Jr. Welcome to my YouTube channel. Yay! So ngayon mga guys ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Premiere gamit ang Android phone. Kasi guys, yung una ay hindi ko talaga alam kung paano gagamitin yung Premiere, kung paano gumawa ng Premiere. So ayun, nakita ko yung paano gumawa ng Premiere. Simple lang to, pero ayos na ayos. So panoorin ninyo ng mabuti at isulat ninyo para hindi makalimutan ang Premiere na ituturo ko sa inyo ngayon. So ayan, tingnan natin yung Premiere ko, kung paano gumawa ng Premiere video. Sige, tingnan natin. Guys, dito tayo gagawa ng Premiere, kung paano mag-upload ng Premiere. Dapat mga kapatid or guys ay dapat may load kayo, balance load. Tapos bago kayo mag-upload ng Premiere, dapat siguraduhin ninyo mga kapatid na edit na ninyo yung Premiere nyo. Sige, start na tayo ha. Okay. Punta tayo sa YouTube. Ayan, YouTube channel natin. Ayan. Punta tayo sa YouTube. Tapos, pindutin natin yung X. Ayan o, may X. Ayan, pindutin natin yung X. Tapos nakikita ninyo yung tatlo. Ayan. Video live post. Ayan. Pindutin natin yung video. Ayan. Tapos, pipili ako dito ng example, yung Premiere ko ay ito. Ayan. Ayan, ayan na. Tapos, nakikita nyo guys, itong create title. Ayan. Lagyan ko ng title na example lang to ha, how. Basta how. Tapos may add description. May nakalagay na add description. Tapos lagyan ng description na vlogger. Example lang to, oy. Vlogger. Ayan, done na. Tapos, ayan, nakita yung private. Dapat, di ba, may tatlo. Tatlo pala. Public, unlisted, at private. Dapat naka-private yan. Ayan. Tapos, yung location ninyo, kung saan kayong location. Not now. Yung location, dapat yung location ninyo kung saan yung location. Kasi yung location ko dito, nakaset na. So, hindi ko na alamin yan, location na kasi naka-locate na yan. Tapos upload na natin. So ayan, antay tayo. Uploaded pa kasi may nag-request sa akin kung paano gumawa ng Premiere. So ayan, sa request niya ginawa ko kasi mahal ko yung mga kapatid ko sa pumasok sa bahay ko. So ayan, processing has started. So antay tayo sa processing has started. Ayan, 100 process na. Ayan, nakalagay na dyan ang ready to watch this video is ready to be watched. So exit tayo. Ayan, may nag-message. Exit tayo. Tapos punta tayo sa Chrome. Ayan, Chrome. Ayan. Punta tayo sa Chrome. Ayan na nalabas. I-search na natin. I-search natin yung www.youtube, www.youtube. Ay, mag-message pa, uy.
youtube.com. Ayan. Maraming message, oy. Ayan. Lalabas. Tapos, nakita ba ninyo guys yung tatlong bilog dito sa baba ito? Nakita ba yung tatlong bilog? Ayan. Tingnan natin. Dapat naka-desktop. Ayan. Check natin. Ayan, naka-desktop site. Dapat naka-desktop. Ayan. Ayan na. Pindutin yung naka-desktop site. Tapos ito na yung lalabas. Ayan. Tapos, pindutin natin yung profile pic. Ayan, itong profile pic, di ko nakita. Tapos pindutin na yung profile pic. Profile pic, tapos your channel. Ayan. Ayan, ayan na nalabas. Ito na yung YouTube Studio natin. Tapos, pindutin natin yung YouTube Studio. Ayan. Pindutin natin yung YouTube Studio. Ayan ang lalabas mga kapatid. Ayan na, ito na yung YouTube Studio. Tapos, ayan, nakita niyo yung ano, may sign na video. Ayan. Yung sign na video, ayun. Yun, ito. Yung sign na video, ayan, ito. Pindutin natin to, yung sign na video, ayun o. Yung kasunod nito. Yan, yung basta may video. Ito. 1, diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yung may sign na video, ito, pindutin natin. Ayan. Ayan, yun. Pindutin natin yan. Tapos, ito na nalabas. Ayan. So, ito yung premiere natin, oh. Ayan. Ito yung premiere natin. How? Nakita ba ninyo? Ito yun. Pindutin natin yan. Yung may box. Ayan. Tapos, may lapis. Ayan, may lapis. Pindutin na yung may lapis. May lapis, mga guys. Ayan. Pindutin natin yan. Tapos, ayan. Tapos, dapat may thumbnail kayo. Lagyan mo na ninyo ng thumbnail. Pindutin yung thumbnail. Ayan, thumbnail natin yan. Labas yung thumbnail natin. Tapos, example, yung thumbnail ko ay ito. Happy to 2K. Yan natin. Done. Done natin. Ayan, may thumbnail na ako. Tapos, pindutin natin yung private. Ayan, oh, may private, diba? Ayan, di ba may private? Ayan. Pindutin niyo yung private. Tapos, pagkatapos ng private, may schedule. Pindutin niyo yung schedule. Tapos, anong petsa ngayon? 10. 10 ba? Ayan, pindutin niyo yung schedule. Tapos, 10. Ilagay niyo dito, 10. Ayaw ba nun? 10. Ayan. Okay na, 10. Balik tayo. Ayan, September 10. Nakaset na. Ayan, nakaset na yung... Wait lang ha. September. Ayan, ano ba yan? Uy. September 10. Ayan, September 10. Tapos, yung oras natin kung kailan. Example, yung oras ko ay... Anong oras ngayon? 12, sige, search ko 12 AM, ayan, 12 AM, tapos, pindutin yung set as premiere, tapos, pagkatapos ng set as premiere, yun, click mo na ha, done, nakita yung done, ayan, oh, may done, ayan, ito yung done, ayan, pindutin natin done, tapos, save, ayun, yung sa ibabaw, may save, yun, pindutin yung save, ayan, antay tayo, antay tayo ha. Antay tayo, nakasave na yon. Tuloy pa. May nag-message na naman. Uy, ang daming message ni Renax. Ang tagal mag-upload. Uy, sige, antay tayo.
Anong sabi di update daw? Wait lang ha, may problema. Sige, balik tayo. Premiere December 10, tapos ipahit mo yung oras, baka hindi pwede. Tapos dapat PM pala. Hanap tayo ng PM. Example, 1:30 PM. Ayan. Tapos done. Tapos save. Ayan. Tapos na. Tapos exit tayo. Tapos punta tayo sa YouTube. Ayan. So, YouTube, tapos profile pic, tapos lubat na yung your channel, tapos ayan, may premiere na, ayan na. May premiere na tayo, yan, nakalagay na yung premiere. Lubat na yung speaker. Ayan, yan na, premiere na. So, I hope guys, naintindihan niyo. Kung wala, hindi kayo naintindihan, kung wala kayo naintindihan sa premiere kung paano gumawa, i-shout out lang niyo ako sa premiere ko mamaya. Ha, sige. Okay guys, maraming salamat. Sana ay nakatulong ako sa inyo mga guys kung paano gumawa ng premiere. So, yun lang po. Maraming salamat.